Kita sa cellphone video na ito ang makapal na itim na usok mula sa isang gusali sa G. Placido Zabala Elementary School sa Barangay Anamean, Labo, Camarines Norte hapon nitong Lunes. Batay sa ula, isang concerned citizen ang nakakita sa nasusunog na kisame ng principal's office. Dahil dito, nagbayanihan na ang ilang residente at opisyal ng barangay sa pag-apula ng sunog. Agad namang rumesponde ang BFP Labo matapos matanggap ang report. Umabot sa unang alarma ang naturang sunog. Isang oras bago ito naideklarang fire out na. Sa pangyayari na ang ating pong mga tao doon sa Anamiam, Barangay Anamiam, ay mga alerto at agaran pong nagsagawa sila ng bucket relay operations po. Sa pangyayari po, na pag-iimbestiga, sinasabi po ng ako nagmula po sa kisame ng principal's office. At yun po ang pinaniniwalaang source of fire, origin of fire. Sa ulat, luma na ang naturang gusali. Tinataya naman na aabot sa 600,000 pesos ang pinsalang iniwan ng sunog, kabilang na ang ilang school records. Ang principal's office sa aking pagtataya, isa ng building na medyo may edad. So, since 1992 daw, nang ito itayo, as per principal. So, may katandaan na po. At hindi naman sa kalakihan. Siya po ay nasa 56 square meter lang po. So, sa kasamang palad, mga bahagi po ng building nasunog po. Pero, sa kabutihan po ng mahal na Panginoon, wala pong ibang nadamay na structure, ma'am. So, almost 600,000 po yung structure. And then, yung pong mga laman nun, depende po sa affidavit of loss na sasubmit po ni principal. Kung magkano po yun, idadagdag po natin. Sa ngayon, patuloy pa rin ang ginagawang investigasyon ng BFP kung ano talaga ang sanhi ng sunog. Muli namang nagpaalala ang otoridad sa publiko na laging i-check ang mga kable ng kuryente para makaiwas sa sunog. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.